Nara po sa ating lahat mga ka DDS Ito na naman ako, gagawa na naman ako ng video dahil sa lumalab itong mga lumalabas ngayon na mga 50 million, 100 million may 75 million pa ata Hindi hmm. ko lang maisip ba't may mga gantung tao gantung utak ng tao na hindi nila nakita yung magandang hangarin ng ating mahal na Pangulo at ang mga nagawa na ng ating Pangulo. Marami sila ngayon, marami. Napakarami lang. Ilan na, iba, na ba ito sila? Mga tatlo na ata ang nakakulong, apat. May babae pa. Ito sila, yan. Yan mga yan. Ito. Ah, ko lang sa mga tao na to. Ito yung mga tao na walang pangarap para sa ating bansa. Mga sariling kaligayahan lamang ang iniisip ng mga taong ito. Alam nyo bakit? Kasi, ang iniisip nila, makapanood lang ako ng kardo ngayon, ng palabas ng network na yan. Masaya na sila sa araw-araw. Hindi -araw. nila iniisip kung may kinabukasan ba para sa mga susunod na generation. Yun ang hindi nila iniisip. Ang iniisip nila yung ngayon lang, makapanood lang sila ng kardo. Dalisay, okay na sila, masaya na sila sa buhay nila. Ngayon, ilan ito sila? Lima. May isa pang nagpost ng baril. Diyos ko. Makiusap lang ako sa inyo ha. Sa mga gumawa na at nagbabalak pa lang. Pakiusap. Bago nyo gawin yan, pag-isipan nyo muna. At kung gagawin nyo man yan, pwede bang sa amin nyo muna? iparating, huwag muna sa presidente. Sa amin muna kayo dumaan dahil kami ang lalaban para sa Pangulo. O protektahan namin ang Pangulo, gagawin namin ang lahat. Dumaan muna kayo sa amin. Lalaban na namin kayo. Kami ang lalaban para sa mahal na Pangulo. At idagdag ko na rin itong mga artista. Mga artista na nagngangaw-ngaw ngayon, napakarami nila alam nyo sa totoo lang itong mga artista na ito hindi naman ito nag-iisip or kunyari concerned daw sa mga empleyado nila hindi nagngangaw-ngaw sila dahil mawawalan sila ng milyon-milyon na kita yung ginagawa lang nila na para daw sa mga empleyado nila pinoprotekta nila huwag kayong maniwala dyan ginagawa lang nila yung human shield ganun sila ka sa Kim. Puro paglabag na lang sa batas ang ginagawa nila. Hindi, sila, hindi nila kayang sumunod. Sa totoo lang, ako dati, wala akong pakialam sa politika. I hate politics talaga. Yan ang totoo. Pag makarinig ako noon about elections, hindi ako interesado dyan. Kasi wala, pare-pareho lahat eh. Pero nung umupo si Duterte, pinapanood ko lahat-lahat the way mag-speech siya. Lahat ng ginawa niya, naggawa niya para sa bansa natin. Ako mismo na simpleng tao, nakita ko ang pagbabago sa ating bansa, lalong-lalo na sa kapaligiran, lalong-lalo na sa mga area kung saan may mga squatter. O kahit hindi squatter, sa simpleng palengke o sa mga eskinita. Dati, sa totoo lang, pag maglakad ka sa kalsada, alas dos, alas tres ng madaling araw, nagiinuman ang gulo. Sobrang gulo, ang iingay. Pero ngayon, wala malinis ang ating kalsada. Walang nagiinom sa kalsada, walang nagiingay, walang mga pasaway. Kasi once nandyan yung inuman, tabing kalsada mismo, ikaw na dadaan minsan, syempre mga lasing na, pagtripan ka. So dito magumpisa ang gulo, at least ngayon, wala nang mga pasaway, nalilinis sila. Tayo na mga maliliit na tao, na naglalakad sa lansangan, nakikita natin yung mga pagbabago. Pero yung iba na, tulad yung mga artista na yan, hindi man yan umaapak sa kalsada para maglakad dyan sa Quiapo, sa Pasay, sa Baklaran, hindi yan naglalakad dyan mga yan. Kaya hindi nila alam yung kung anong laking pagbabago ng ating bansa. Yan yung mga taong walang alam anong nangyari sa bansa natin kung may pagbabago ba o wala napakaganda ng hangarin ng ating mahal na Pangulo. Kaya, eto, nakapag-decide ako na so susuportahan ko ang ating mahal na Pangulo. So susuporta ako, buong pamilya ko, so susuporta para kay Presidente Duterte. Buong puso, so susuporta. Lahat ng desisyon ng ating Pangulo, so susuportahan natin yan, mga ka-DDS. Huwag nating pabayaan ng ating Pangulo. Ito na yung panahon na kailangan tayo ng ating mahal na Pangulo suportahan natin siya ngayon lalong-lalo na ako sariling opinion ko lang ito ha I'm sure matapos itong crisis nito meron yang protesta ng Dambuhalang Network na yan mm so kahit hindi man natin di man nila sinasabi pero nakikita natin sa mga post nila na Aus Aust Duterte. So, ano ibig sabihin nun? Meron nga talagang nagluluto ng plano. di ba Gagawin nila yan. Gagawin at gagawin yan. Nagluluto na sila ng plano. So, bago nila gawin yan, magkaisa rin tayo mga ka -DDS. Lumaban tayo. Tayo ang lalaban para sa mahal na Pangulo. Kung nagawa man nila noon yan, panahon, ni Marcos. Kasi sabi nga nila, the story repeated itself. Diktador daw. So, anong gusto nilang ipaabot na gagawin din nila ngayon patalsikin ng presidente? Noon yun, pwede. Kaya nila, pero ngayon, hindi. Dahil nandito tayo para sa mahal na Pangulo. Lalaban tayo. Magkaisa tayo at inaanyayahan ko din kayong lahat. Kahit gumawa lang kayo ng maikling video lang, magsalita kayo, social media. Samahan niyo ako, magsalita kayo para ipakita natin sa lahat, sa kalahat, sa kanilang lahat na totoo tayo. Dahil sinasabi ng mga artista na yan, mga trolls tayo, mga bayaran tayo. Pakita natin sa mga yan na totoo tayo, DDS tayo, sulit 30 supporter. Pakita natin sa kanilang lahat na totoo tayo. Hindi natin kailangan ng kahit magkanong halaga ng pera para suporta ng isang tao. Wala, hindi natin kailangan yan. Buong puso tayong sumuporta sa mahal na Pangulo. Salaban tayo. Ito na yung nakikita nating pagbabago. Ba't pa natin pakawalan ito? Huwag nating hayaan na sirain ito ng mga oligarko na yan. Lalaban tayo. Pagbabago. Para sa pagbabago. Duterte. Laban tayo. DDS, kung magumpisa na sila, magmarcha man sila, tinatawag na people in sa people power nila, magmarcha din tayo, pero tayong lalaban sa kanila. Laban kung laban. Huwag nating pabayaan ng mahal na Pangulo, yun lang ang masabi ko. Gumawa kayo ng video, pakita natin na totoo tayo, hindi tayo trolls, hindi tayo bayaran. Asahan ko yan. Laban. Para kay Duterte.